tawag. So, ayan. Oh no! Ay! My God! Hi guys! Welcome back to my channel. So, it's me, MaryJane Bernier, again and again. Long time no see guys. So, it's been a year since last time akong nakapag-vlog. So, today, may gusto kong i-share sa inyo. Nag-update ako ng phone from Vivo Y71 into iPhone 6. So, tara, samahan niyo akong mag-unbox at magbibigay rin ako ng reviews kung worth it ba. So, without further ado, let's start. Last October 31, nagmakabuang sale ang K&L Marketing. Sa hindi nakakaintindi ko ano yung makabuang, yun ay ibig sabihin ay nakakalokang sale. Which is, hindi ka makapaniwala kung totoo ba tong presyo na to, na bakit mura lang. What? This is not a sponsored, but I just want to give an honest review since first time ko rin gumamit ng iPhone. So guys, ito na yung iPhone 6. Ayan yung box. Oh, diba? Bongga. Yan, Apple. So, ayan, bubuksan na natin. So, ayan. What are you doing? Oh my God! So, ayun guys, nahulog yung phone ko for the first time. Parang siya lang nahulog sa akin. Magandang dilag. No. Titingnan ko, kunin muna natin yung phone. Baka matagak ulit siya. Oh my God, may tawag. Stop the cap. Let's continue tayo. So, ayun na nga, tinanggal ko na siya. So, titingnan natin yung nasa loob nito. Baka may gold na apple dito. Di joke. Ayan, yung laman. Ay! So, meron tayong earphones. Ayan. Tapos, may charger. Ganyan. Okay. So, meron din siyang ganito. Ano bang tawag dito? Susi. What? Yan. So, kompleto naman siya. So, magsisimula tayo ulit dito. So, guys, first time kong gumamit ng iPhone. Kaya hindi pa ako masyadong familiar dito. So, ang pinili kong kulay is white and silver. Yan. Silver. Pwede kayong magsalamin dyan. Ayan. Napaka-smooth niya. Meron pa siyang K&L sticker. Ayan. For warranty purposes. Hindi ko pa siya tinatanggal kasi baka mamaya may problema. Pwede nating masauli doon. So, ayan. Napaka-smooth niya. Oh, 100% original siya pero second hand. So, ayan. Bubuksan natin. Ito yung volume switch. Ayan, volume switch. Tapos, ito yung silent switch niya. Tapos, ito, open and close switch. Ayan. No touch ID tayo kasi mura lang. Ayan, bongga. So guys, isi-share ko sa inyo yung battery health niya. Titingnan natin. Asan ba yun? Settings. Battery health niya. Saan yung battery health nito, bali? 2 hours later. Yun guys, titingnan natin yung battery health niya kasi yung iba kasi 80% lang yung maximum capacity ng battery niya, pero yung sa akin is 100%. Oh, 100%, di ba makita? Ayan, maximum 100%. Bakit yan? 100%. Pwede naman yung 80% and above. Wag lang yung 80 below kasi
baka mamaya mag-Facebook ka lang bigla siyang ma-lowbat na, ma-deadbat na. Then natin kung updated ba yung kanyang iOS. Okay, yung iOS niya is version 12.1.2. Ayan. Okay siya kasi sa Facebook, ang required lang na iOS is version iOS 10. So, pasok na pasok ang iOS 12. Kasi yung iba, hindi pa updated. Ayun. So, ayun. Buti nga lang updated na to nga. Okay. This is a factory unlock iPhone 6. And based on my research, the category is factory unlock, SIMI, factory unlock, and GPP. So, this is a factory unlock. Much better kung factory unlock kasi pwede siya kahit anong SIM ang gamitin. Based on my research again, kapag bibili ka daw ng iPhone, ang una mo dapat i-check is yung model. Dapat yung first letter ng model is M. M. Kasi, yun yung basihan kung original ba hindi. Kasi kapag N, yun ay refurbish. At kapag F, yun na yung mas worst. Parang class A na lang siya. Hindi ako expert pero nag-research din ako. So far, wala pa naman ako na-encounter na any problems dito sa iPhone 6. So, depende naman sa iyo yun kung paano mo siya i-handle. At worth it naman bumili ng mga second-hand iPhone. Depende lang sa iyo yun kung marunong ka bang pumili o hindi. So, hope na meron kayong kahit konting tips lang na natutunan bago kayo bumili ng iPhone. So, kung meron kayong any questions, suggestions, you can comment on the comment box below. Sasagutin ko lahat yun. So, hopefully, magtagal kami ng bagong baby ko. I'm a first-time iPhone user, so expect any iOS tutorial. So, don't forget to hit like and subscribe. And you can follow me on Instagram and TikTok. And on my personal page on Facebook. So, thanks for watching, guys. See you on my next video vlog. Bye! Can't focus on what needs to get done. I'm on notice, hoping that you don't run. You think I'm tepid, but I'm misdiagnosed. Cause I'm a stalker, I seen all of your posts. And I'm just tryna play it cool.